Hello, magandang araw. Welcome to Happy Pills TV. Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ilan sa mahalagang kaalaman tungkol sa Google AdSense. Una, paano malaman kung tama ang address sa Google AdSense account mo? Pangalawa, paano i-verify ang PIN? At pangatlo, paano mag-add payment method? Napaka-importante na tama ang pangalan mo at address mo sa Google AdSense account mo dahil dito ipapadala through mail ang iyong PIN. Tara na, simulan na natin. Kung bago ka sa channel ko, welcome sa'yo. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploads. Salamat! Kapag nasa Google AdSense account na, click mo ang payment, browse pababa, then click mo ang manage setting. Then you will be directed to this page. Makikita mo kung tama ang name at address mo. Kung mali, pwede mo siyang i-edit, click mo lang yung pencil. So ngayon, magbe-verify naman tayo ng ating Google AdSense PIN. Pero bago yon, I just want to share a short story of my journey. I was able to meet the requirement of 1,000 subscriber and 4,000 watch hour last April 25, 2020. And then after 4 days, that was April 29, 2020, I received an email na monetize na yung channel ko. So may mga ads na. And then, I checked my Google AdSense account. May notification doon na May 25, 2020, I reached already the $10 threshold. Kailangan kasi naka $10 ka na bago ka padalhan through mail ng Google AdSense PIN. May 25 yung na-reach ko na ang threshold, diba? So, after a month, that was June 25, 2020. So, dapat nasa akin na yung Google AdSense PIN ko. Pero, ang tagal ang pinaghintay ko. August 19 ko pa nakuha ang Google AdSense PIN ko. Bakit ganun katagal? As I checked the mail, meron siyang tatak na June 23, 2020. So, ibig sabihin dumating itong sulat, yung PIN, dito sa Pilipinas noong June 23. And na-receive dito sa amin, sa province, I'm from Region 4A, noong July 8, 2020. Kaya pala hindi nakakarating sa akin dito sa bahay dahil wala palang kartero na naka-assign sa area namin kasi 1 year na daw resigned ang kartero. So a piece of advice, dumirekta ka na sa post office. At saka nga pala, ang dami kong nakitang mga Google AdSense PIN doon na hindi pa rin nakukuha. So much for that. Tara na, i-verify na natin ang PIN na matagal nating pinakahintay. Double or triple check your PIN, then type it carefully and correctly. Type your PIN here, then if okay na, click submit. And that's it. Verified na. Napakadali lang, 'di ba? Kung gaano katagal natin hinintay yung mail ng PIN, ganun naman kadali mag-verify ng PIN. So now, yun naman pangatlong i-share ko sa inyo paano mag-add payment. May mapapansin kayo sa bandang taas, your payment are currently on hold. Action is required to release payment. So click nyo lang yung action. Then mapupunta kayo sa page na to. Then click update.
Kung mapapansin nyo, merong 2 options ng payment method. Dati 3 yan. Merong option na Western Union, pero ngayon wala na. Ang pipiliin natin ay itong Add New Wire Transfer Details. So, ito directly, yung revenue mo from Google AdSense will be deposited to your bank account. So, I think this is the most convenient way. Kasi yung isa na lang option, yung other natitirang option is cheque naman. So, napakatagal naman bago dumating sa'yo kung cheque. So, mag-start na ako. Mag-input na ako ng information ko. So, I'm typing my name kung ano ang nakalagay sa bank account. And then the next one is the bank name. Itong Swift BIC, pwede nyong i-search online kung ano yung code na yon ng bank. For me, so ang isa-search ko ay kung ano yung code ng BDO Unibank. So, ang ginawa ko ay search online. And syempre, nagsigurado ako, nagtanong din ako sa BDO personnel. So, pareho naman ang sagot nila. So, now, ilagay na natin ang code ng bank. Then, isunod na natin ang account number. Then, retype the account number. Itong intermediary bank, hindi na kailangan kasi nakalagay dyan, it must be based in the United States. Then, the other lines or the other categories naman, nakikita naman ninyo, ay optional. So, hindi na natin siya fill upan. So, scroll up nyo and double check lahat ng entries na nilagay nyo, lahat ng information nyo na nilagay nyo. Hindi lang double check, triple check, kasi napaka-importante niyan. Kasi dyan nakasalalay kung saan papasok ang revenue nyo galing sa Google AdSense. At syempre, huwag kakalimutang i-click ang save button para ma-save lahat ng information na nilagay mo. So, ayan na. Na-enrolled na natin ang ating bank account. Automatic na dyan papasok ang revenue mula sa Google AdSense. So, that's all for this video. Sana ay may naitulong ako sa inyong impormasyon. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. Thank you!